Hello everyone! Welcome back. I'm Mac. And sa mga bago pa lang sa channel na to, please don't forget to click subscribe and the tiny bell button para ma-update kayo for the upcoming videos. Dito sa video na to, papakita ko sa inyo yung paggawa ko ng Fairy Garden with Mini Fountain. Kung mapapansin nyo nung unang video ko, gumawa ako nito. Ito yung Fairy Tree House. So, itong Fairy Tree House to, pagkasama-samahin ko siya with a mini fountain and the other accessories, mapapansin nyo rin yung bridge na ginawa ko. So, isasama ko yung lahat dito sa video na to para makabuo ako ng Fairy Garden. Sa mga nagpapa-shoutout, sa huli nitong video, doon ako magsa-shoutout. Okay? Sa ubangan nyo lang. So, hindi natin hindi natin papatagalin pa. Ito na yung video, panoorin nyo na. First, we're going to make the mini tabletop waterfall. Ito yung base niya. This is made of plastic bottle covered with fabric soaked in cement. And then, ito naman yung submersible pump na ginamit ko dito. The submersible pump model is a Reason. This is not a sponsored video. It has 5 watt power. Now, using the styro, ito yung food box. So, pag didikit-dikitin ko lang sila para maging makapal. You can also use hot glue to stick them together but make sure that it won't melt down. Ayan. Press down nyo lang para mas kumapit siyang maigi. Now, this is how it looks. Yan. So, ito yung inner part ng waterfall natin. Lagyan lang natin ng additional hot glue para mas kumapit silang maigi at hindi sila maghiwa-hiwalay. And then, gamit yung cutter or a hot wire, I will cut out the area where the water will pass through. Dito dadaan yung tubig ng water fountain ko. So, yan. Hindi pa siya tapos. Ngayon, cover up natin siya using the aluminum foil. I'll just crumple it. And then, this will be used to cover the side of the water fountain. As you can see, meron din siyang hole para doon ko ilalagay yung straw or yung hose. This is the plastic bottle of Yakult. I'll just cut it out and then ididikit natin siya using the hot glue. Ito yung magsisilbing tagasalo ng water from the pump. And then ito-drop down niya. And then dikit naman natin ngayon yung mga aluminum foil. Cover lang natin sila. Ifo-form lang natin. Nilagyan ko rin siya ng mga excess na styro. And then this is the motor. Since wala akong nabiling hose, ginamit ko na lang yung straw. Para panghigop nyo ng water going to straw, going up sa waterfall. Ito naman yung plastic cup ng milk tea. Kinat out ko lang siya na nilagyan ko ng butas sa gitna para doon ko ilagay yung straw. Yan. Now, I cover it up with cardboard. And then, cover naman natin ng aluminum foil yung side. Don't forget to put hot glue also sa butas ng straw para hindi siya magli-leak. Make sure na naka-cover siya ng maigi. Now, cover naman ulit natin ng aluminum foil. This will serve as a top cover ng water fountain natin. So, tinakpan ko lang siya ng fake grass na ginawa ko para may design. And then, cover naman natin siya ng masking tape para easier to paint lang. Para kumapit yung paint. Kasi sa aluminum, hindi siya basta-basta kakapit. So, ito na siya. We're done with the masking tape. After this, paint naman natin siya. So,
So, mapapansin nyo dun sa way na dinadaanan ng water, nilagyan ko siya ng thicker paint na green. Pang seal siya para hindi mag-leak. And then also I use black paint to cover the side of the waterfall. Cover lang natin lahat. After this naman, papadry lang natin siya. Now, since it's dried already, we'll apply another layer of paint. I use dark gray para mas makapal siya at hindi magbabakbak yung pintura. Also, it will help to prevent leakage of water. Since dry na siya, lagyan naman natin ngayon ng light gray paint. And dito sa light gray na to, I'm going to do the dry painting. So, pag dry paint, kuha ka lang ng konting pintura and then brush it up in the paper and then light application only. Light stroke lang sa project. The purpose of dry painting is to emphasize the detail of the project. Para makita niyo yung design, magmumukha siyang rock formation talaga. Since it's dry already, we will apply another paint. Dry painting naman natin siya ngayon ng green. But this time, hindi natin ipipaint lahat. Bale, mga area-area lang na spot-spot lang na area para design lang siya. Pangdagdag design. And then, itong top cover naman ng waterfall, lagyan naman natin ng design. I decided to put a plastic flower or plastic leaves on it para lang attractive siya tignan at hindi boring. Yan, ganyan ang itsura. So, patong na natin sa ibabaw. And we're done. Lagyan pa natin ng konting design or konting details. I added a fake grass. Using the glue, dinikit ko lang siya. Wala namang specific area kung saan siya ilalagay. Basta dikit mo na lang siya. Parang, kunyari may mga tumubo lang na halaman. Or damo. Now, we're done. Ito na yung itsura ng waterfall natin. Then, next thing that we're going to do is to test it. So, lagyan siya ng water. Paandarin lang natin yung motor. Titest natin kung nagwo-work na yung waterfall. And it's working. Ayan, nagwo-work na nga siya ng maayos. So, good thing is na check kong maigi kung saan yung dinadaanan ng water and na-seal ko siya para walang leakage. So, maganda naman yung outcome natin. And it's working well. Kahit straw lang yung ginamit natin, nagwo-work naman siya ng maayos. Hindi na natin kailangan gumastos ng malaki. So, ngayon naman, gagawa tayo ng base ng ating Fairy Garden. Gamit lang itong box na to. Kakat ko lang siya kung saan yung mga area na ilalagay ko yung mga accessories. And then, instead of using soil, gumamit ako ng mga plastic para palaman sa loob. Kaya hindi ko siya nilagyan ng soil kasi ilalagay ko siya sa room ko since parang hindi siya maging messy. Tingnan. Hindi siya kakalat. So, punuin lang natin. And then, ipwesto lang natin yung mga accessories para alam natin kung saan sila nakapwesto at maayos yung fit nila. Ayan. So, maayos naman na fit natin lahat. Including the fairy house. Ayan. Lagyan naman natin nito ng towel na kinat out ko. This will serve as grass also. Later on, pipinturahan natin siya. And then, additional accessories like fake grass also. Sa side naman ng box,
ginamitan ko siya ng aluminum foil. Kakrumple lang natin, and then didikitan lang natin siya ng aluminum foil. Using the hot glue, dikit natin yung aluminum foil. Pwede rin naman pinturahan nyo na lang diretso, pero for me kasi, para may konting design lang siya, nilagyan ko siyang aluminum foil. And then, using the white glue, spread out lang natin siya para maidikit natin yung mga sand. Yan, gamit yung brush spread and then lagyan ng sand sa ibabaw. Then para mas dumikit yung sand, lagyan natin ng water and glue combination para mas kumapit. Hindi sila basa-basa malalaglag. Now, pinturahan natin yung nilagay natin na towel using green paint para magmukha siyang grass. There. And then, just let it dry. Ngayon, ipopwesto na natin yung mga accessories natin like itong fairy house. And then yung plants natin. Ayan, lagay natin yung cactus plant dito. And then yung mini waterfall natin. Ayan. So, nakapwesto na siya ng maayos. Malapit na tayo matapos, guys. Yan. Another additional accessory, nag-cut out ako ng round shape ng cardboard. Pizza box to na kinut out ko. Pagdikitin lang natin sila para kumapal. And then maging ganito yung tsura. Pininturahan ko siya ng gold. Dito ko ididikit yung glass na swan ko. Itong glass na swan na to is from the broken souvenir of a wedding souvenir. Lumang-luma na siya. So, test na natin ngayon kung nagwo-work na yung project. Lagyan natin ng leaves. And then, ilagay natin yung bridge natin na made of twigs. And we're done with the accessories. Lagyan natin ng fairy light para mas gumanda tingnan. So, eto na. Panoorin nyo yung outcome. Ayun, natapos na natin yung video. So, yun na yung ginawa ko na own version ko ng Fairy Garden with tabletop waterfall. So, mapapansin nyo naman karamihan sa ginamit ko dun is mga recycled materials. Kaya maliit lang yung nagastos ko dun. Ginastos ko lang yata doon is yung submersible pump na nasa 200 plus yung price niya.
And then, yung the rest is mga recycled materials na yung ginamit ko. So, sa ngayon, mag-shoutout naman tayo sa mga nagpapa-shoutout dyan. Okay, shoutout natin si Leslie Ang. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay Walter Navarro. Also, shoutout kay Cesar Villanueva. And then kay MC Saji. Shoutout sa'yo. Tapos kay Jenny Risa Maligro. Shoutout din sa'yo. Sa mga gusto magpa-shoutout, just leave your comment below. I-mention ko kayo sa next video ko. Don't forget to subscribe and click tiny bell button para ma-update pa kayo for our upcoming videos. So, bye-bye. Thank you for watching.